Samantala, kasabay po ng paggunita ng ika-81 anibersaryo ng MacArthur Landing sa Dagupan City kahapon, ipinasakamay din po ng pamahalang panglungsod ang Dagupan Liberation o ang MacArthur Blue Beach Timeline Handbook. Simbolo ng kasaysayan para sa mga Dagupenyo ang naturang handbook na naglalaman ng kumpirmasyon ng unang yapak ni General Douglas sa Luzon ay naganap sa Blue Beach ng Bunuan, Tondaligan. Mula sa mga military logs, operational maps at original na record na ibinahagi ng Chief Archivist ng MacArthur Memorial Foundation and Museum na sa may Norfolk, Virginia. Binigyang diin po sa pagtitipon ang pangangalaga sa katotohanan ng bahagi ng makasaysayang pagbabalik ni General MacArthur sa lungsod. Hinimok ang mga kabataang Dagupenyo sa responsibilidad na protektahan at aralin ang kasaysayan ng wasto upang patatagin ang kanilang paninindigan sa fake news. IFM News. IFM News. IFM News.